Welcome to our vlog. We're gonna unbox a Dyson here with mommy as a Charles Montero. Hello mga ka-chubby! Nahihiya pa? Nagdalahan ako ni ka-chubby OG ng Dyson Airwrap. Surprise niya kanina kasi early Mother's Day gift daw. Kasi next week pa Mother's Day. So, thank you! Ay, unbox namin isa-isa. So, yan. Kasi help. Oh. Bigat. Ito muna yung resibo. So, ang pinag-isipan ko actually is kung itong Airwrap or yung Dyson Supersonic, lower lang siya. So, ito napili ko. Konti lang price difference, pero mas maraming magagawa dito. Woo! Yes. Yeah! And let's go. Long hair. Kasi yan. Complete long. Wow! Ang laki! Wala naman tayong nails. Open na nga. Bigat! Wala pa pala. May sarado pa. Hindi ko alam para saan. Pero siya ay leather. So yun na nga. Meron siyang ganyan sa ibabaw. So, ayan. Ang laman niya. Ang Dyson Airwrap na may divider. Mahaba daw yung ano niya, yung wire niya. 2 meters ata yan. Meron kasamang manual. And this thing? Ito yung so yan, nakalagay siya ganyan. Ito yung hindi mo na magpakasira. Ito yung pang blower. Ayan. Meron siyang, marami siyang kasama. Ayan. Dalawang brush. Hindi ko alam kung anong. Ang difference niya is, yung isa daw para sa sensitive yung anit. Kasi malambot siya. Ito, matigas kung makapal yung buhok or hindi naman sensitive yung ano mo, yung anit mo. So, ito yung matigas. Kay Cassie, yan. Lumalabas din dito yung hangin. So, pwede rin siyang pampatuyo actually. Mamaya, gawin ko sa'yo. At ito yung pang style. Pero ito importante. Actually, hindi ganoon ka-importante sa akin to kasi medyo straight naman yung hair natin. Yeah. You want to try? Yes. Yeah. Like that. Yeah. Meron siyang kasamang pang mahabang buhok na pang curl. Hindi ko lang alam kung ilang mm to ngayon. Here. Kasama niya is 40 mm Airwrap. 40 mm. May dalawa daw siyang arrow. So, yun yung ano ba yun? Yun yung direction kung saan pupulupot yung hair. So, ito sa other side, to sa other side. Oh my God.
Tapos, Here. ito naman. So, ito, mas malaking curls. Ito naman, mas maliit na curls. 40mm din. So, pag gusto mo kulot na kulot yung hair mo. So, yan. At saka ito, importante kasi ito yung pang blower. And this. Yan. Sok-sok natin. Try natin. Kasi, Gonna open this. Nice. tapos magaan siya. Mukha lang malaki. Pero magaan. Tapos pag i-adapt yung ilagay mo to, may pipinutin dito, tapos maalis na. Tapos, Can ganon. we make it on? So, okay na. Can we make it on now? Nakasaksak na. Tapos, ito yung on-off. Tapos, dito is yung air temperature. May 3 levels ng temperature. Ito is yung, mamaya ko bubuksan kasi maingay ito naman yung airflow from low, medium, high. According sa kanila, umiinit to ng up to 90 degree. Which is hindi gano'ng kainit gaya ng mga ibang blower. Pero mas naman siya, healthy sa hair kasi hindi mainit, hindi nakakasira. So, bubuksan ko na. Oh. Nice. Oh, malamig lang. So, ganyan kalakas yung niya. Modern natin si Cassie. Ganyan kalakas yung blower niya. Ayan. Malakas naman. Kaso, mas malakas yung supersonic. Mas malakas yung supersonic. Pero, pang style na rin. Kasi, try naman natin ito. Diba? Okay. Okay. Pero, But the cold one. effective lang daw siya kapag medyo damp, wet yung hair. Kasi pag tuyo yung hair niya, hindi siya effective kasi syempre tuyo na eh. Ayan, ganyan na. Ganyan. Maganda naman yung hair ni Cassie. Malambot naman. So, yun nga mga kachabi, na-demonstrate na natin. Demonstrate natin yung pang-curl. Pero, actually, mamaya, mas maganda yun kapag sila, bagong ligo. Kasi medyo, ano pa yung hair nila. Basa-basa pa. And si ate is already showering Ayan, now. naliligo na sa atin. Pero let's just try. Pero hindi to effective kasi nga tuyong-tuyo yung hair niya. So, pero sige, try pa rin natin. Okay. Actually, hindi pa ako marunong gumamit nito. Pag-aaralan ko pa. Nanonood pa ako ng maraming TikTok. Hindi siya masyado kumakapit Kaya kumakapit na. Si baby. Hindi yan mainit. Ayan. Mainit na? I don't see it. Yeah, kasi siya mamaya. Ayan 10 seconds lang yun. Hindi siya masyadong kulot. Let me see. Yeah. Mabilis lang yun Ilang seconds lang.
Pero, gaya nga sinabi ko, hindi siya effective kapag tuyo ang hair. Kailangan ipasa. So, that's it. Pasit. Wah. Hindi naman. Joke lang. Pwede daw yun. Pwede hawak-hawakan. Hindi, compare sa mga pang-plancha ng hair. Siyempre, yung metal doon, hindi mo siya pwedeng hawakan. Ito, pwede pa. Pero dito mo siya hawakan, hindi siya umiinit yung color pink. Siya pala. And so, Wala na. yun na nga. Just that one. Marami siyang pwedeng pang-kulot. Pwedeng wavy, pwedeng straight, pwedeng ma-volume lang. Nice. Nice. Tapos, ayun. Ito pa pala. Sabi, kung everyday ko daw gagamitin, may filter daw dito. Tapos, linisin na lang daw para, maintenance. Pero actually, dapat may kasama siyang panlinis. Yes, ito, dito. Ito, dito. So, I don't know. Baka mamaya dun sa mga... Saan pa yun? May kasama siyang do not eat. What? What? Do not eat. So, hindi ko nakikita yung panlinis. Anyway, mabilis na mga linisan. Ganunin mo lang ng kamay. Malinis na. What is that? And that's it. Do not eat this. Never eat this. And another then, thing. meron tayong extra na actually nabibili siya for 40 euros. Kaso, nakita ko, sabi nga 50. Actually, feeling ko 50 pero parang nakita ko sa resibo 40 lang. Anyway, binigay lang siya sa akin. Ano na daw? Gift na. As freebies. As freebie. Ano siya, for travel. So, dito yung Airwrap, tapos dito yung mga, ek. Dito yung, ano ba to? Wire. Dito yung mga, ganito, ano tawag dito? Yung mga ganyan. Dito, isa ganyan. Dito yung wire. And dito yung Airwrap mismo. So, ganun. Ganda niya. Pang travel. Para nga naman, hindi ko dadalhin yung buong kahon. Kasi, ang laki. Yan. Tapos dito yung wire. Tapos, ang importante lang is itong mataba. Papulo. Hahawakan ko na. Bilis na. At saka, ito. Dalhin na natin lahat. Nice. Ayun. Tapos, ito kaling niya. Naparami yata dala ko. Wag daw blower, may blower daw sa mga hotel. Actually, hindi tinatali. Nice. So, yan. Ready? Ready na. Soft. Yay! Nakarain na. So, yun. That's it. Pusit. Mga kachabi. Ito na po ang aming bagong Airwrap. Thank you, Daddy Kachabi! May pahabol. Nakita na po yung panlinis na hinahanap kanina pa. Kasi itim na itim eh. Yan, ito yun. Anme, hindi ito laruan. Panlinis to ng blower. Dito yan, ha? Hala. Yan.
Ayan, ganun. And then, so, daming arte. Pwede namang, pwede namang kamayin, di ba? Anyway, ito po yun. Thank you! Bye. Salamat po sa nakarating kayo sa huli na aming video. Ayan, sinasabihan ako ng asawa ko sa likod ng camera. Sabihin ko daw, salamat nakarating kayo sa huling part ng video. Bye! Bye!